Guys, welcome to my channel, Mechanicong Driver and Lifestyle. So ngayon, pinandar ko. So hindi umandar, we're starting. So tinitingnan ko na yung ano niya, tong sa fuel. So okay naman siya, walang problema. So next kong titingnan tong sa heater, ito sa glue plug niya. I-check natin kung hindi ba siya pundido o gumagana ba siya lahat. Guys, ito pala yung niya, mga glue plug. Ito. So ito. Bali apat. Tatanggalin natin to isa-isa. Una, tatanggalin natin tong mga nuts. Ito. Yung supply niya, supply sa heater. Kali natin then next ito. So ngayon next natin gagawin ito. So gagamitin natin itong 12mm. Okay. So maluwag na. Pili na ito. Kamay na lang gamitin natin para mas mabilis. So yan, tanggal na. So check natin kung gumagana pa siya. So guys, pakita ko sa inyo kung paano ko siya check kung gumagana pa siya, kung gamit itong wire at saka itong battery. Guys, ito yung gagamitin natin sa para check kung hindi ba pundido yung itong mga glue plug. So una, kabit muna ito sa negative ng baterya. Next, itong itong negative, galing sa negative. Ito siya, bali ground guys sa positive ng baterya. So yan guys,
Okay siya. Umusok. So, yan. So, yan guys. So, ibig sabihin ito. Hindi doon na to. Hindi na gumagana. Yan. So, next. Itong pangatlo. So, ito. Siguraduhin lang yun na hindi ito lumikit sa sa live ito. So, okay siya guys. So, itong isa, sigurado, hindi na kailangan itong check kasi pumutok na. Yan. So, sa apat na group log, dalawa lang yung gumagana. Yan, hard starting, hindi siya umaandar. So, palitan natin. So guys, may mga reserva kami dito. So, tingnan natin kung kasi ba ito. Ayan guys. Okay. So okay rin. Ito yung mga reserva. So ito yung pangatlo. Ayan. Guys, ito yung okay mga glue plug. So kabit ko na.
So, ayun na. Hit yan natin.